Hi guys! Simula naman tayong may isa ako ditong in-order, mag-unboxing. Wow! Eto, first time ko mag-unboxing ng aking in-order online. Ito ay galing sa Aramex. Aramex. At saka ito siya. Simulan na natin mag-unboxing. Ano kaya lagay ko? Exciting. Description. V8 sound car plus headset. Ito ay isang gamit na nabili ko para sa sarili ko. Video, ano ba yung tawag? Pang edit, at saka, basta maraming ano pa guys, purpose. So, umpisa na tayo. Let's see. 2 days lang to guys na in-order ko. Dumating agad 2 days before. Ito ay ano guys, condenser microphone or professional condenser microphone. Ito na guys, magagamit ko na to. Ito siya, may headset siya. Yun, gagamit ko na. Bass, extra bass. Mamaya na to guys. Mamaya na kasi ano pa lang. Ito muna pa. Para ito na lang yung laki. Unboxing. Dari. Pang LS na rin guys, pang live stream. Paano ba magbukas? Ayaw ata magpabukas guys. Ayun na nga guys, ito na yung aking order. Sana magamit ko to. Good for using guys. Ito na guys. Kahit hindi ako singer, gusto ko rin tong bilhin. Ayun na, nabili ko na guys. Ito siya. May microphone. Dito yan guys. Ito na, magagamit ko na to. Ayan na yun. Ito siya. Ilalagay ko siya dito. Ano yan? Isa-isahin muna natin ha. Isa-isa. Ito guys. The sound card. The sound card V8. Ayan siya. Ayun. Maraming effect daw. Testing natin ito. Siyempre, may kailangan may stand para mailagay natin yung tawag dito. Diba, nag-LS tayo. Ipatong natin dito yung microphone. Ayan na siya guys. Ikakabit ko dun sa may
mesa. Mamaya, tingnan ko. Ayun na siya guys. Ito. Screen. Ayan na dito. May instruction siya guys para paano ikabit, kung paano gamitin. Kasi yun na, ito lang naman guys yung mga laman. Ito siya. Ano kaya ito? Ayun. Ito pa. Kakabitin ang tato ng ano. Ayan na guys, ayan na. Ano pa? Ito yung huli. Headset. Headphone. May headphone na tayong gagamitin. Ayan. Sandali. Nabili ko to sa online, Arabian online. Diba? Arabo pa may-ari ng binilhan ko ito. Gagamitin ko na to siya sa pag-LS. Pwede rin na akong mag-sing kahit hindi maganda ang boses ko. Ano pala to guys? Broadcasting and recording microphone. Ito parang ikakabit to sa dito. Sa sound card. Ito dito. Dito guys. Dito siya guys. Ito na, pwede natin natin. Sana ba yun? Ito yung warranty niya, oh, diba? May ano siya, parang original din naman to guys, kasi may lahat. Complete naman siya guys, kompleto. Ito yung ano, kung paano assemble guys. Yung isa pa. Kabit. Parang ganito. Ganito ba yun guys? Di ko alam. Mamaya guys, ano ko to. Magsa-search man ako kung paano to i-assemble. So, in-open lang natin ito guys. Para lang kung paano gawin. Ayan na nga guys. Ayan na. Ito na. Pwede na tayo mag-sing. Thank you.
Nandito ako ngayon sa higaan ko. Ito yung higaan ko. Ito yung laging kong kasama sa pagtulog. Ito siya. Si Panda. Si Bear na maliit. At saka si Dolphin. Yun ang higaan ko, guys. Okay, thank you sa panonood. Amagan nyo ang aking kung paano to gamitin. I-assemble ko. Bye-bye, guys.